Hello mga katekno, I'm Paul Gutierrez of Poltech TV and this is the Xiaomi Community 2 million members giveaway. Bali yung mga giveaways natin is the Mi Bunny figures. Bali 2 set to. Dalawa yung mananalo dito, tig-isang set sila. Sa isang set, meron tayong Photo Bunny, Keyboard Bunny, Tech Bunny, at Explorer Bunny. Sobrang ganda ng mga Mi Bunnies na to. So dalawa yung mananalo dito, tig-isang set sila. Ang next giveaway natin, ito yung wireless earphones ng Xiaomi na basic lang pero maganda pa rin yung sounds at solid yung build quality. So next giveaway, ito yung magandang giveaway talaga natin. So magbibigay tayo ng 5 watches. Ito yung 2 Smart Band 5 at 3 Smart Band 6. So yan, sobrang ganda ng mga smartwatches na to. Sa mga health conscious o kahit hindi health conscious, pwede to. Simple lang yung mechanics nito. Actually, hindi ko na pasyadong pa-komplikado pa yung mechanics nito. Share lang yung videos na to sa Facebook or any social media platform. Then, subscribe lang kayo sa channel ko syempre. At hit mo yung notification bell. Then, comment lang kayo kahit ano with hashtag Xiaomi Global Community. Actually, ganun lang kasi yung mechanics natin. Wala nang masyadong palabok o ano pa. Share, subscribe, hit the bell icon, at comment lang with hashtag Xiaomi Global Community. I-raffle natin to before Christmas, so malaman nyo yung winners bago Christmas. Don't forget to comment dahil dun tayo pipili ng mga winners. At makikita ko rin kung na-hit mo yung bell icon o na-share mo tong video na to via public. So, I hope na manalo kayo. Hindi lang ganito yung pamimigay natin sa mga susunod na araw. Lagi tayong mamimigay pag lumaki na yung channel natin. Salamat sa suporta at thank you Xiaomi community for these wonderful giveaways. See you on my next videos. Once again, this is Paul.